What's up mga Lodi Cakes? So, ito tayo ngayon, second video ng ating tattoo episode. Ngayon naman, gagawa tayo ng video about dun sa CNC machine na pinurchase natin nung nakaraan dun sa previous video. Tapos, na-test ko naman siya sa mga artificial skin, silicone. Nakagawa na rin ako ng ibang piece doon sa machine na yun. Tapos, papakita ko na rin kung paano siya sineset up and most likely, yung pinakagusto nyong malaman is kung ano ba yung performance ng machine, kung worth it ba. So, lahat ng sasabihin ko dito is non-biased, honest opinion. Again, this is not a sponsored video ng CNC. So, yun. Watch nyo yung vlog mga Lodi Cakes. Boom! So, pakita ko sa inyo mga Lodi Cakes kung paano sineset up or paano ko sineset up yung machine. So, depende na rin siguro kung paano kayo mag-set up ng mga wireless tattoo machine nyo. Yan. Ang una natin gagawin is kukuha tayo ng dental film. Tapos, irarap ko tong part na to hanggang sa dyan, sa may kung nakikita nyo, hindi siya yan, dito sa part na to, hindi dun sa may metered part kung saan nagro-rotate yung grip ng machine. So, balot natin. Tissue kasi medyo malaki yung kamay ko and para mas komportable para sa akin yung paghawak ng machine, nilalagyan ko siya ng at least 2 layer ng tissue para hindi siya naangalay hawakan, yung relaxed lang. Gagamitan ko siya ng tape, kahit anong tape pwede. Para lang nandito siya sa kasi pepersahin natin siya eh. Hindi siya yung parang flimsy pag pag binalot natin. So yan. Yan. Ayan, okay na. So, pwede na siyang i-wrap ng grip tape. Yun, lalagay naman natin yung battery. Tapos, kukuha ulit tayo nitong dental film para sa part na yan. Nabalutan na yung battery natin. Tapos konti grip tape lang dito. Para nagro-rotate pa rin yung grip. Para sa needle depth natin. Yun. Para wala masyadong sagabal sa tip. Ang ginagawa ko, kinakat ko siya.
final verdict na nitong CNC Wii wireless tattoo machine. Unahin natin yung pros. Yung build quality niya, as in solid, hands down. Maganda yung build quality. Battery, metal, motor, grip, lahat siya alloy metal. Sobrang ganda, sobrang sturdy. Compact din siya kasi ayan, makikita nyo halos sobrang liit lang ng machine talaga. Yes, tapos meron siyang extra battery. Banggit ko yung build quality. Yung weight niya naman is very balanced sa kamay. Tapos mas gugustuhin natin na yung weight distributed siya sa may grip. And ganun yung feeling ng machine na to. Pag pull off talaga siya ng solid saturated lines. Maganda rin siya sa shading, whip, tapos stippling na shading din. Doon naman tayo sa cons ng machine. Oo, ito nga na wireless siya, pero walang option or accessory to buy power adapter. So, kailangan talaga, once na malobat yung isa mong battery na ginagamit, so syempre, gagamitin mo na yung spare mo, kailangan i-charge mo na agad yung isa. I'm not sure kung sa machine ko lang, pero may times na umiingay siya, especially kapag papalit-palit ako ng cartridge. Trinay ko na rin buksan yung motor hanggang sa may loob ng cartridge, pero nilagyan ko na siya ng lube, pero hindi pa rin nawawala yung ingay niya. May times na talagang umiingay siya, pero after naman bumabalik siya sa dati. Ang isa pang con is mapapansin niyo to, yung LED indicator niya. So kailangan niyo talagang i-check yung manual para guided kayo sa color ng LED niya. Pero sa akin, ang ginawa ko na lang is, since sabi sa manual is 5.5 siya nagsa-start. Yung lowest niya is 5.5 volts. Tapos increment siya ng 0.5. So yun na lang yung nagiging patalandaan ko kung ilan yung pinipress kong plus button dito sa battery. So, worth it nga ba mag-upgrade dito sa machine na to? Sabi ko, if may budget kayo, pwede kayong mag-upgrade dito. Pero, kung working pa naman yung mga old machines nyo, I suggest na ipunin nyo na lang kasi for sure, mas madami pang magagandang brand ng wireless tattoo machine dyan. So, i-save nyo na lang. Tsaka, yun, nakadepende naman kasi mga Lodi cakes yun sa tattoo style nyo eh. So, hindi nyo kailangan mag-rely talaga masyado sa machine or sa gamit. It's kung paano kayo gumawa ng piece nyo. So, it's a good thing na nagkaroon tayo ng investment. Sana nakatulong tong video na to, especially sa mga nagsisimula pa lang or sa mga nagbabalak mag-start na ng career nila sa pagtatattoo. And for sure dun sa mga curious din about dito sa machine na to na ni-review natin. So yun lang, ma-advise ko lang is master nyo pa yung craft nyo kung saan yung gusto nyong gawin, and for sure aani din kayo bandang uli. So hindi ko sinasabi na pro tattoo artist na ako, kagaya lang siguro ako ng iba dyan na dreaming big para sa career na to kasi since ito na yung pinili ko. So sana kayo din, sana maging inspirasyon tong mga video na ginagawa ko para yun lang. So please like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. Again, ever greatest. Peace out. Adios.